Are you excited, mga ka-sounds? Let's go! Let's do this! Dito tayo sa ating farm. So, naghahanda tayo para sa ating dinner time dito sa ating munting farm. So, tara, dito tayo sa ating gestating. Ayan, kung makikita nyo, ito yung inahin natin na ang pangalan si Joyce Jimenez. So, buntis na din to. Oh, may piglets. Nakatakas na piglets. Baba, baba. Baba. Baba, baba. Baba, baba. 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 Baba, baba. Baba. Ayaw bumaba. Ayun na, patay. Kapilayan pa. So ganito tayo dito, mga kapigiwigi. Kasi ito, itatransfer natin dito sa ating tinatawag na paruing pin. Dito, iwawalay natin to mamaya. So, ito yung inahin natin na ang pangalan nito si Rosana Rosis. So, ito, walay na tayo ngayon. Ito yung first day ng pagwawalay ng ating inahin dito sa ating mga piglets. Ito naman yung ating tinatawag na paanakan, kung tawaging paruing pin. So, ngayon, ito yung first day na pagwalay nila dito sa kanilang mama pig na merong code name na si Rosana Rosis. So itatransfer natin tong mga piglets doon sa ating nursery pen, and then condition natin 1 week para sa kanyang paglalandi ulit. But dito meron tayong dito isa. Ayan. Ito naman si Ivana Alawi. So, 2 days na lang, mga anak na to. Ito yung inaabangan natin na GP Landres. Oh, ito. Ang kulit nito. Ito naman si Joyce Jimenez. Napakakulit nito. Buntis. Baka malaglagan to. Halika. So, dito, meron tayong 7 pirasong patining. So, ayan, nilagyan natin ng kangkong. Hinaluan natin ng kangkong yung pagkain natin sa kanila. So, 7 piraso to na ginagawa nating patining. Dito naman natin nilagay sa ating patining pin. Ayan, but dito sa kabila, ayan, dito meron tayong 8 pirasong piglets to noon, but ngayon malalaki na. Ayan, 8 piraso to. So gaya ng sinabi ko, yung feeds natin, hinaluan natin ang kangkong. Ayan. So kagandahan din ang kangkong kasi mas sustansya sa kanila. Ito yung pakain natin sa kanila dito. So, sa 8 piraso, nagpapakain tayo sa morning, bali 10 kilo na Bimig Premium. But, paggabi naman,
nagpapakain tayo ng 12 kilo. Bali, yan yung konsumo nila sa daily na activity natin dito sa ating munting farm. So, 12 kilos sa morning, 12 kilos din sa gabi. So, all in all, 24 kilos ang konsumo nito. And then, dun sa kabila, the same, yung pakain natin. Ngayon, nag-try ako ng kangkong kasi mas mainam. Merong kangkong kasi mas sustansya. So, tinatry natin yung kangkong, kakainin ba talaga nila. So far, ayan, ang tatakaw. So, kung makikita nyo dito, sa kabila, ito, sa pitong piraso, ayan, pitong pirasong ginagawa nating patining, ang pakain natin dito, the same sa kabila, sampu din. So, 10 kilos sa umaga, 10 kilos sa gabi. So, all in all, 20 kilos sa isang pakainan dito sa ating first patining pin. But doon sa third patining pin natin, 12, bali 24 kilos sa isang araw. So, all in all, sa kanila lang, mahigit na isang sako. Sobra. Kasi ang isang sako, 50 kilos lang. So, ang isang sako sa kanila, isang araw lang ang pakain natin dito. But ngayon, tinatry ko, malodi yung pakain natin dito na merong halong kangkong. So, dito sa ating farm, merong kanya-kanyang kudnim dito sa ating mga inahin. Ayan, ayan o, oh, nakikinig siya. Nakikinig to. Kumain ka na. Oh, ito naman yung buntis natin na inahin. Actually, lahat buntis to. Nga lang meron tayong isa na hindi pa nanganak. Almost 1 year na ilagaan natin. Ayan, inalagaan natin ng 1 year. Ayun, minalas. So, hindi na naagapan yung katawan. Pagdating dito sa gestating pin, nakita ng caretaker natin na wala ng buhay. Actually, ni-revive natin ng mga gamot. Nga lang, wala na talaga. Huli na. So, ito na lang yung natira natin yung mga inahin ngayon. But doon sa dulo, ayun naman si Alusos, yun yung bur natin. Dito, kung makikita nyo, dito, ito naman si Diana Subiri. So, target natin na mga anak to, magli-level siya April 18. Ayan, sa April to. But ito naman, si Joyce Minis, ngayong March 1. March 1 to, so malaki ng chan, ililipat natin ngayon sa ating farrowing pin. But dito, ayan. Dito naman sa kabila, si Rosana Roses. Actually, hindi to, kasi ang kudim nito, si Aya Midel. So, si Aya Midel to yung nilipat natin dito, kasi dapat doon siya sa unahan. Nga lang, dito natin nilagay kasi yung pakainan medyo malaki-laki. Kasi doon, uulitin kasi maliit yung pakainan niya. Umaapaw doon yung feeds. So, ito naman, yung inahin natin na merong codename si Aya Midel. So, April 18 to. So, dalawa ng inahin. Yung mga nganak mismo sa April. But dito naman, ito naman si Tony Fowler. Ito yung GP natin. Ito yung GP natin na large white. So, target natin na manganak to sa April 28. Ayan. So, inihintay natin na nakalipas na sa kanya yung 21 days. But, target natin mga April 28, manganak to. So, meron tayong manganak na mga inahin. Almost 4 na piraso, sabay-sabay. But dito, kay Ivana Alawi, ito yung inaabangan natin. Ayan. Kung makikita nyo, napakalaki na ng tiyan niya. Kasi 2 days na lang, manganak na to. Ito yung maganda nating inahin kasi GP Landres to. Ayan. But dito, sa kabila, ito, nilagyan natin to ng ibang similya. Ito yung napakahaba nating inahin.
So dapat manganak to ngayong March 7. Pero kasamang palad kasi habang sa days na nagbibilang tayo ng 21 days hanggang 42 days, talaga nagkaroon ng problema itong balahibo niya, parang nagsisitanggalan. So based doon sa brother ko, pag ganoon daw, parang hindi buntis. But ngayon, inoobserbahan natin kasi kung makikita nyo, yung chan niya, malaki naman. Hindi pa tayo sure kung buntis siya, but ito yung pinaka the best kasi ito yung GP natin na Landres. Nga lang, nag-change tayo dito ng semens kasi meron naman tayong GP na Landres. Nga lang, ang kaibahan lang nito kasi nag-avail tayo sa Dubsyke Philippines. Yung Dubsyke Philippines, yan yung mga magandang breed na meron dyan. So bumili tayo ng semen sa kanila sa halagang 2,500. So sa 2,500 from Manila, from Pampanga to Manila, itatransport nila papunta dito sa ating farm. Ayan, dito sa Region 5. So nilagay natin dito sa ating GP Landres. Ayan. Kung makikita nyo, sabi nila, hindi daw GP Landres. So, napapagkamalan to na large white. Ayan, kung makikita mo yung tainga nila, kasi yung large white, nakatay yung tainga. Yung tainga nito, alanganin. Pag nagpapahinga siya, makikita mo talaga baba yung tainga niya. But, sa akin, madideclare ko kasi binili ko to, GP Landres. But based doon sa mga technician natin, GP Landres White daw. Di okay lang yun kahit ano. GP Landres, basta GP Landres White, yan yung magandang inahin. So ito yung inahin natin na napakamahal nito. Ito yung inahin na iniingatan ko. So sa ngayon, nilagyan ko ng semens na mula sa Dubsyke Philippines. So bumili tayo doon ng semen sa kanila. Ng GP din. Ayan. GP Landres. Yung in-order natin sa kanila. Ayan. So, nilagay ko dito. Nga lang, so far, parang hindi daw buntis. So, wala pa. Hindi pa tayo makakapag-decide ng final decision kasi titingnan natin sa March 7. Pag hindi siya buntis talaga, wala tayong magagawa. Sayang yung semens na inabil natin sa Dubsyke Philippines. But ang kagandahan nun kasi GP to GP, gagawa ako ng panibagong breed na mula sa Dubsyke Philippines. So dito sa ating gestating fin, nabawasan tayo ng inahin. So far sana mabuntis to. Ito yung inaabangan ko. Then dito sa ating farm, halos yung mga inahin natin dito may mga breed. Yan yung pinaka-importante sa lahat. Pag gumawa tayo ng mga inahin, dapat yung may mga breed. Huwag tayo pa dalos-dalos na bumili ng mga palahian kasi sa huli ang pagsisisi. Kasi dati, yung mga inahin ko, pag nakita ko maganda yung breed, kukunin ko na. Pag malaki lang, kasi wala pa akong alam noon, and then nag-training tayo, nag-seminar tayo, doon ko nalaman yung tinatawag na GP at saka F1. So far, natry natin yung mga tinatawag na GP at saka F1. So, ang gaganda, ang lalayo ng mga baboy ko dati. Way back 2009, doon ako nag-start ng babuyan dito. Hindi pa to kalaki. So, ano pa lang to? Parang backyard pa lang. So, ngayon, nag-upgrade ako ng building, nag-upgrade din ako ng mga kulungan, itong farrowing fin at saka gestating fin at saka itong dito sa aking likuran, yung tinatawag na patining fin. So after that, nag-avail ako ulit ng mga gandang breed kahit napakamahal. Sacrifice lang talaga sa una, ganyan yung pagpo-farm natin dito. But so far, 1 year na ilagaan ko talaga kasi ang paggawa ng inahin, 1 year yun. Bumili ako ng 3 pirasong VV Geld
including yung bore. So tatlong pirasong mga GP. So 4 months old na yon. And then the rest, figlets na ako. Kasi napakamahal ng mga inahin. But sa ngayon, nagpoprodukto na sila. So 1 year mo talaga alagaan yung figlets. Conditioning in 1 year, bago mo pasampaan. So far, ang gaganda ng mga figlets nila kumpara sa aking mga figlets before. So sa ngayon, maglilipat tayo ng ating inahin dito sa ating nursery pin na tinatawag. Ililipat natin yung figlets from tinatawag na paruing pin to nursery. So meron tayong 11 healthy figlets, ililipat natin. Ito yung first day na pagwalay sa kanila. But mag-inject tayo ng 1 ml na multivitamins B complex para iwas stress talaga. Kasi ang pinakamahirap sa lahat, mga lode, yung nai-stress yung figlets kasi kinabukasan, hindi natin alam. Ganyan yung practice natin dito kasi kinabukasan wala na yan. Magtatay na yan hanggang pag-inject mo ng mga antibiotic, doon din sila nasisira lalo kasi hindi pa gaano maayos o hindi pa gaano ka batikano yung mga intestine nila na tinatawag kasi ganun talaga ang nangyayari sa mga piglet. So far sa ngayon, ililipat natin dito sa ating nursery pin ito. Halika, tingnan natin yung nursery pin natin. So kung makikita nyo dito, ayan, nilagyan ko na ng sako. Actually, ano to? Bakal siya. Ayan, 8mm at saka 1/2 na GI-5 yung gamit natin dito. But dito, sa loob, ayan, plastic matting. And then nilagyan din natin ng ilaw mula sa VidaVet. So, ito yung mga ilaw nila. Kong, wakalati lang holos, kaya nira ilaw. So, meron dalawang tinatawag na ilaw mula sa VidaVet. 100 watts bawat isa. And then, syempre, marami nagtatanong nito mga lodi sa akin. Nagpe-personal message sa akin. Anong purpose nito? Ang purpose nito mga lodi, kasi laruan nila. Para instead na magsi tagat ang bawat isa sa kanila, minsan nasusugatan, yan yung importante sa lahat. Na merong ganyan, kumbaga laruan nila yan. Kaya nilagyan natin ng ganyan. Importante yan sa ating mga healthy piglets na merong ganyan. Ayan. So ito, kung makikita nyo, ito yung ilaw natin na mula sa Dubsaic, Philippines. So dati, 50 watts lang ako na yung ilaw na nabibili sa hardware. Nako, nakakarami ako nun. So dito, sa ilaw na to, medyo okay-okay na kasi hindi na siya napupundi. Yun, ang bilis mapundi nun. Try natin to. Ayan. Yan yung ilaw natin. Ito tayo sa loob. Tanggalin natin to kasi gamit pa to nung unang mga piglets na nakatira dito. So punasan lang natin para mas lalo walang sagabal sa mga valve ng mga dumi. So buhos talaga yung init sa katawan nila. Actually 100 watts to. Ito yung advisable ni Doc David ng Dubsaic, Philippines. So bumili ako sa kanila ng ganito. Sa halagang 298 pesos ang isa nito. So nag-avail tayo sa kanila. Yan. Napakainit nito. So ayan, ililipat natin ngayon mga lodi yung mga piglets natin.
dito sa ating nursery. So kuha ka muna. Ipalis lang muna ito. So kung nakabisita na naman tayo dito sa ating farm. Nga lang, akala ko maanganak na yung Jeep Landress natin. So wala pa, wala pang senyalis na maanganak. So sa ngayon, maglilipat muna tayo ng piglets. Ayan, dito sa ating inahin na mayroong codename sa Rosanna Roses. So ayan, ito yung mga piglets niya. So far, ang gaganda ng mga breed. Ayan o. Lapit natin. So mapipigi talaga. Ito yung mga anak ng mga F1. Anak to ng GP. So mapipigi. Gaganda o. Oh. Ayan o. Ganda at saka bilog ang katawan. So ilalagay natin dito. Diyan ka na. Yan na yung bagong bahay mo. So meron tayong 11 healthy piglets. Lilipat natin sa nursery. Ba't ka basa? Puha. So ililipat natin. So dapat yung pagkahawak natin ganito. Yung hindi siya nahihirapan kasi yari tayo kay Mita. Huwag ka maingay kasi baka ma-restrict naman tayo. So ingat-ingat tayo mga lodi kasi si Facebook napaka masilan. Kuha niya pang marka. Dito kayo sa bagong bahay nyo. Masilan si Mita mga lodi kasi yung account natin na Sniper Sound Adventure talaga from 2023, 2024 na ngayon, almost ma 5 months na, restricted pa rin. Sayang yung mga upload natin doon. So gumawa tayo ng panibagong account ngayon. Ayan. And then yung ating ginawa din na bagong account doon sa Jets Discovery Channel. So andito to lahat, yung mga vlog natin dito. Wala din, sayang kasi na-restrict din. Ay pag-ipay mo. Dito kayo. So kagandahan nito mga lodi kasi pag meron kang nursery na napaka laki, hindi sila stress. So malaya silang makapagtakbo-takbo dito. Dito na kayo sa bagong bahay nyo. Siyempre bago natin to nilagay dito, dinisinfect natin yung kulungan itong nursery. So nilagay natin ng Clorox. So kung makikita nyo, napakalinis para iwas sakit. So dito na sila ngayon sa panibagong kulungan. So ito. Doon kasi sa paruwing pin, medyo naiipit na sila doon ng mga bakal. Kasi para lang talaga yun sa mga inahin na nanganak. Kaya gumawa tayo ng nursery pin. So dito, malaya sila makapagtakbo-takbo. Kasi kung makikita nyo, napakalawak nito. So 11 healthy piglets ang nilagay natin dito ngayon. Tara ka bukasin. Wala na? 2, 4, 6, 10, 12. So 11 healthy piglets yung nandito natin ngayon sa ating nursery pin. So 11 piglets yung nilagay natin dito sa ating nursery.
So sa ngayon, nandito sila. I-inject natin ng 1 ml na vitamins B complex, then kinabukasan follow up yung 1 ml din na iron. But so far, hindi natin ipapakita mga lode kasi yung pag-inject talaga masilan. Doon sa ating account na Jets Discovery Channel, yan yung purpose kung bakit na-restrict tayo doon kasi nag-i-inject tayo doon ng mga piglets dito sa ating patining. Akala ko hindi siya restricted, but for now, hindi ko na ipapakita sa inyo yung pag-inject nito. But ang pag-inject nito, pag nag-walay tayo sa ating mga inahin, lalong-lalo na sa mga mahilig sa baboy, and then merong mga farm, yun yung pinapractice nila. The same lang din kami. Pag winalay natin sa inahin, yan yung pinaka-importante sa lahat kasi yan yung day nila na nai-stress talaga. Stress yan, nahiwalay mo mismo sa inahin. But pinapaloob natin ng feeds. Lalagyan natin to ng feeds ngayon, yung booster feeds ng BMIG. And then mag-inject tayo ng vitamins B complex. Including yung inahin din, mag-inject tayo ng 10 ml na vitamins B complex para iwas stress sa kanila. So hanggang dito lang muna, abangan yung mga upload natin dito sa panibagong account natin from Sniper Sound Adventure, Jets Discovery Channel, na restrict yung dalawang account natin. So andito naman tayo sa panibagong account natin dito sa Jets Brilliante. Alright, bye bye.